Money isn't everything in the Philippines. Hey! Ano kayang pwedeng gawin ngayon sa Google? I'm feeling lucky. Oh! Hey! Isang kakaibabe, kakaiba ka talaga, tara, minimum wage! Woo! Kasi mga ka-answer, ako nga pala si Paolo. At ngayon dadating mga miss ngayong linggo dahil gusto kong sumaya dahil puro issue ka makailan. Kaya tinagan simulan. Naalala ko to yung isa Deadpool. Di ba may gano'n? Ito yung mukha ng 2023, ano? Handa ka na ba? May stand user pala to eh. Hilig din bumili kay ano, doon sa study ni Chares. Leche, sarad. Ayun na, sabi ko na nga ba. A new opponent. Ayun ako, ito. At mas may effort to. Ito, Deadpool, Venom, gutter yan. Yan, Venom. Sarad. Bakit may sad dahil back to work na? Di ba dapat masaya kasi may chance ka na pagandahin buhay at ng pamilya mo? Trip ko pa nga may ma-work na siya. Okay, dahil sa superstition ko, may work ako buong taon pag ganon. Dapat grateful kasi may work. If work makes you unhappy, I hope you find a job that will. Yun na, ayun na nga, tama ka nga naman. Dahil nga sinuswerte ka na meron kang ganyang klaseng trabaho na may work-life balance. Yung pakikiligin ka and shit. Anyway, this is just a reminder that having a job is a blessing. Bless. Hindi blessing yan pagkasumpa-sumpa yung employer mo, yung tayo ng employer ko na hindi binayaran yung lecheng SSS ko, tsaka bungi-bungi yung PhilHealth and hayop kang mamatay ka na. Parang dapat ang pinoproblema ko ng trabaho eh, di ba? Dapat may ganun tayong mindset eh. Pero hindi eh, kupal ang mga tao, buti umalis na ako doon. Hayop ka. Ito na naman yung toxic positivity ni Donalyn eh. Naiintindihan ko naman na gusto niya mag-motivate. Pero wag mo din i-disregard na maging mainis siya o maging malungkot kasi back to work na. Natural to na reaksyon ng katawan mo pag galing ka sa sa base happiness. Siyempre, bakasyon eh, di ba? Kasama mo pamilya mo, magulang mo, friends mo. Ang nakakasal lang dito, bakit may sad? Malamang! Magtatrabaho na naman eh. Ibig sabihin. Sasakay na naman ako ng public commute na basura. I'm sure ngayon, Donalyn, hindi mo na pinagdadaanan na kailangan pumila, di ba? Sa public commute, sa asim ng katabi mo. Oo, pinagdaanan mo. Pero connected ka pa ba sa ganung mundo? Siyempre hindi na, di ba? Itong klaseng mindset, sobrang toxic ito. Kasi para minamalit mo yung mga pakiramdam ng mga tao na naging malungkot sila o nainis sila, nababalik na sa trabaho. Ganun din ang buhay, mainis ka, matuwa ka, pakiramdaman mo sarili mo. Pero buti lang, in-influence mo ako, Donald, maging masaya at sinipag ako mag-record dahil dito. Pagod ka na sa work, pero binotivate. Buti na lang. Ano ba yan? Meron akong utang na 100,000. Buti na lang binotivate ako. Ready na ulit ako mag-slay, sis. Pero kasi mga taong kilalang galit na galit sa mayaman. Pero hindi naman lahat ng mayaman may masama o nagnakaw, di ba? Na para bang, paano kung napunta ka sa estado ng buhay na yun, na mayaman ka na din? Gusto mo ba yung feeling na yung iniisip ng ibang tao ay kupal ka na hindi mo deserve o hindi mo pinaghirapan yan? Diba? So, hindi yan maganda nga rin naman. Ito kasi si Donalyn, lahat na lang kailangan niya i-post. Kaya daw siya na-push maging hard worker. Siguro yung serotonin nun, yung feel-good hormone na parang naging drug sa utak niya. Hindi kailangan ako maging masaya! Kailangan lahat na kayo masaya! Lahat naman ng sobra ay masama. Diba? Sayo man niya, pwede ka magkaroon ng water poisoning o oxygen poisoning na building blocks ng buhay na kailangan mo, diba? Too much love will kill you, diba? Lahat kailangan mo ng balance, diba? Alam ko, kaka-babe lang ang pwede mga nakakaintindi niyan. I love the optimism, pero it doesn't apply sa mga minimum. Sabi ko nga, sorry po, pero dumating din ako sa point. Hindi nga ikaw, Donalyn, hindi ikaw ang storya. May mga tao mamamatay na hindi magkakaroon ng Donalyn face na magva-viral or magkakaroon ng pera. May mga tao mamamatay na hindi magkakaroon ng bahay ever. Alam ko malungkot yun, pero realidad yun. At mabuti rin malaman mo yan na mas maaga para yun yung maging push sa'yo. Diba? Maging push sa'yo na pagbutihin mo na kung ito na ba ang punto ng buhay ko na kailangan may magdesisyon na ako para sa sarili ko, na kahit risky, kahit nakakatakot. Diba? Ginawa ko rin naman yun, nag-YouTube ako na kinabahan ako na mag-transition sa ganitong klaseng trabaho. May mga ganun pa. Pero yung sasabihin mo na ako rin kasi, hindi nga dapat tungkol sa'yo yan, Donalyn. Kasi ngayon mayaman ka na eh. May mga tao hindi yayaman na tulad mo na hindi wala pa sa kuko ng yaman na magkakaroon ka.
Oh, yeah, pero hindi ako tumigil. Ano ito yun, hindi ako tumigil. I'm sure meron ka mga factors, 'di ba, na magagamit mo para maabot mo 'yon. Okay, hindi ko sinasabing hindi ka nagsipag. At hindi ko rin sinasabing magsipag pa yung gumagawa no? Pero meron kang mga ceiling, meron kang mga glass ceiling na kahit anong gawin mo. Diba? Example lang, isang magsasaka, nagtatrabaho ng ilang oras. Ikaw work at home, di ba? Na 3 hours, 4 hours ka lang mag-work, siguro sa IT ka or web development. Yung trabaho pinasok mo doon, sa pagod, di ba? Sa inaral mo, sa ininvest mo sa sarili mo, ay hindi na magagawa ng isang magsasaka na lumaki sa example, isang politician. Wala naman sila sa mindset na, okay lang ako pa mag-aral para maging mas mabuti ako magsasaka. Hindi lahat ng tao may ganong access at mindset, di ba, na magkaroon nun. Parang negative ng dating, di ba, na accept mo na lang pa, hindi sila mababago. Pero ito kasi yung parang sariling bangko kasi to na feeling na porket nagawa ko to, magagawa mo din. Alam ko masarap siya pakinggan, pero hindi yan realistic. Kaya may mga taong masaya buong buhay nila. May mga taong ganun na hindi binigyan yung sarili nila ng oras na ma-analyze yung ganong klase emosyon na, wait, parang mga kasama ko, ganito na trabaho, ganito na sumisikat, ganito na kinikita, ganito na ang buhay. Ba't ako ganito pa rin? Pero masaya siya up to that point. Hindi ngayon niya alam paano niya ipaprocess to, parang kulang ba yung ginagawa ko? Mabuti nga ngayon pa lang maramdaman nila yung ganong klaseng emosyon at diba, at madaan nila sa proseso na paano ko iintindi ito, paano ko ito gagamitin sa sarili ko. Diba? Diba ganon? Kasi iba-iba tayo ng mental na threshold, mental health, diba? Na noon ay hindi pinag-uusapan. Pero magugulat ka lang, may mga mayayaman na bigla nagpapakamatay. Diba? Bakit papakamatay? Yaman-yaman mo. So, diba? Ano yung mga kapalit nun? At baka yun ang naging kapalit ng iba, kaya hindi sila quote-unquote nagiging successful sa mata ng iba. Diba? Kasi, di, kasi gusto ko nakasama ko pamilya ko. So, sinasakripisyo niyo yung mga overnight, yung mga overtime. Na, ibang tao nag-overtime para sa kanilang trabaho, ay mas mataas ang naabot sa kumpanya na nagpayaman sa kanila. Diba? Marami yan factors. Hindi mo lang ito mapasimple na isang paragraph lang na, bakit sad ka sa work mo? Diba? Napaka-misguided nun at napaka-narrow-minded nun na tingin. Pero naiintindihan ko yung gustong gawin ni Donalyn dito. Well, hindi naman makata si Donalyn, di ba? Kakaiba siya. So, hindi ko rin naman in-expect ang standard sa pagdating sa paghulma ng isang magandang kanta. So, ito gumawa ng kanta. Donalyn, baka pwede kita ma-feature. Gagawa akong kanta. Life update. Life update! Hindi pa ako motivated para sa 2023! 2022 dumpty naman daw. From 2022 up to the end of the year. Basta walang screenshot dyan ng mga utang na mga scandal. Masaya na ako. God! Kung ganito ang mga jeep ngayon, hindi tayo abutin ng 2-3 oras sa daan. Di ba? Not edited, pero mukhang edited. Pakihamaan pa nga itong jeep na to. Ayop. Pag abot mo nung barya mo, pagdating nung sa driver nung barya, nakado ka na sa bababaan mo. Ganun, bawal pasahero. Bakit hindi pa ako motivated maging trabahador The two sides of Donalyn. How to feel better. Be sad. It is important to be sad. Don't put it everything so. Ayun pala allow yourself to express your feelings. Not but okay, diba? It's a healthy normal when something is wrong. It won't make it right, but it will help you move on. Tungkulata to sa love ba? Ito'y 2018? 2018. The duality of Donalyn. Tapos ito, bakit sakto? At least nag-glow up na siya. Pero hindi lahat ng tao pagdadaanan niya, pinagdaanan ni Donalyn. Diba? Kaya, ay nako, kinaya mo yung sarili mo. Sana nakikita ng 2018 Donalyn, yung 2023 na Donalyn. Ano kaya masasabi niya? Oh! Ang bastos nyo! Kaya, paano ko mapapanood to sa theaters? Pucha, ang hirap pumunta na SM. Diba, maging positive na lang tayo. Diba, ito yung literal nasusunog na. Everything's fine. Kahit crispy pa yan, diba? Yan yung ganito klaseng toxic positivity. Wait, hindi. Sunog lang talaga yan. Hindi yan masarap. Wag mo anuhin! Ito ako, nagda-dive pa po ng 2023! Mamamatay na ako. Pero at least binotivate tayo ni Donalyn. Ka-ibabe. Kinaya kaya nakailam ako. Ano ba yan? Ito sir, pataas. Ito po. Pindutin ko na. Ano yun? Anong word yun? Ito yung pinagdadaanan ng mga nagko-commute Sobrang tagal, di ba? Maglalaro ka, manonood kayo. Kung may nanonood dyan ng YouTube video sa bus o sa jeep o sa tayo, papanood nyo nga. Sabihin nyo, ako nagsabi sa'yo na ipapanood ko. Pa-subscribe mo din siya, ha? Yan ang aking tiwala sa'yo na magagawa mo. Positive lang, ikalat mo. Wag lang yung COVID. Gusto mo yumaman pero tinatamad kang magnakaw.
Tama! Pero tinatamad ka magbenta ng tinatamad ka mag Toxic! tinatamad ka mang hold up ng mga tao. Ang sabi ko sa'yo, nagagawa ng toxic positivity. Kung tatamad-tamad ka. Malungkot ka ba kasi back to work na magbenta ka ng... Sa mga adik. Benta ka sa adik sa ano mo, sa opisina. Tama yan. Maskara tapos peking baril. Pumunta ka ng bangko, mang-hold up ka, kita ka. Diba? Ang dali-dali lang yumaman. Nasa sa inyo na lang kung susundin nyo yung mga pinagsasabi ko. Tama. Amen, amen. Diba? Ito yung mga tipo nila Rendon, tsaka nila Donalyn. Ng toxic influencer mindset. Like, hindi masama. Alam ko may mga taong gano'n ang gustong klaseng push. Pero, binabaliwala mo rin kasi mga taong hindi gumagana yung gano'n bullshit. At, makakasama sa kanila pag hindi rin sila handa na i-internalize yung ganong klaseng mindset na pinagdaan. Oh, saya-saya ko lang. Happy lang ako na minimum wage lang ako. Wait lang, ba't di ako makauwi na maaga? Sakit na bala yung sinabi ni Donalyn. No? Bakit ka dahil back to work ka? Ito yung gusto ko bakit ni Donalyn, di ba? Habang nasa loob siya ng kanyang private vehicle na may sariling driver. Kasi ikaw, traffic ka, nasa likod ka ng bus, di ba? Tapos, ayun o, ito yung gusto kong marinig niya. Ito na lang yung mga gusto kong maramdaman eh. Ama ka na akla. Galing kay Fluvion. Kasi ano di ba, yung pandesal? Kaysa hawakan mo yan, manood ka na lang sa video na to, manood ka ng ads. Pero yumaman din ako, kasi back to work na eh. Money isn't everything in the Philippines. You know it don't matter anyway. Copyright. O tsaka alam ko, foreigner. It's a bitch, girl. And It is everything in the Philippines. Kaya lang kung motivated ka. Oh my God, ito ba yung kala ko yung only God can judge me. Si God sa taas. Medyo na-judge na kita. Buti at least yung hindi never give up ni John Cena. Di bali ng hirap eh. Bakit ganon? Bakit kailangan maghirap kami? Ba't hindi na lang dapat yung corrupt guy hirap eh? Sila dapat nila bubulok eh. Ito yung klase ng commute eh. Ayoko maging mahirap eh. Ano di bali ng hirap? Ayoko maging mahirap. Magtrabaho kasi dagdagan mo pa yung 8 hours mo. Iwan mo na yung anak mo, yung asawa mo. Pwede sila isipin. Magtrabaho ka na lang, magpayaman ka, kahit hindi na maalala ng sanggol mo anak yung pangalan mo. Kahit tatay na lang. Ano ba? Ang toxic talaga yung pag gawin yung mentality. May balance naman eh. Meron yung practical na tingin sa problema ng masa, problema ng ekonomiya at ng sarili. Ayan, standee, dalin mo. Di ba, pila. Kahit sa standee lang, hindi pa siya nagbayad ng 25k dyan, libre lang yan. Pila pa din. Ay, nga pala, nagsara yung di ba yung libreng sakay? Pucha, tapos nagpila na napanood yung ba yung news na. Ito yung isa example nun. Ngayon ba pinagdadaanan ni Donalyn yan? Diba? Uy, pinagdaanan niyo yan, chate. Pero hindi na ngayon. So, hindi mo naramdam yung inis at galit sa ngayon. Iba yung fresh sa katawan mo eh, na kakauwi mo lang, pawis na pawis ka, diba? Naiinis ka, tapos magsasalita ka. Nagkaroon ako ng ganong recording dati. Kaya ako nag-hate comment sa'yo na, onting trivia. Inis na inis ako noon, tapos sabi ko, gusto kong mailabas yung inis ko. Kasi yung inis ko parang kakaiba eh. Kakaiba. Tapos nag-record ako na hate comments sa video kasi alam ko may save sa akin yung mga admins. So, yun, sumakit ko, diba? Sobrang natural. Kasi natural na galit ako talaga dun eh. Naiinis ako eh. So, nabibigay ko lang sa ibang outlet eh, diba? Pinagkakitaan ko yung galit ko. Ano lang din yan. Kanya-kanyang factor, kanya-kanyang industriya na pinagdadaanan nyo. Gamitin nyo yung kung ano yung nararamdaman nyo sa isang passion project, kahit hindi ka kumikita doon. Malay mo, pagkakitaan mo din, tulad ng ginawa ko. Diba? Iba-iba yan. At kung mag-fail ka man, mainis ka, pakiramdam mo sa sarili mo kung gagawin mo pa o iiba ka, di ba? Diskarte mo yan at galingan mo. Ikaw lang makakapagsabi niyan, di ba? Ikaw lang makakaalam kung ito bang trabaho ko, dead end na, hindi na ako yayaman, ito na lang ako forever. Di ba? May mga gano'n ako kilala sa trabaho. At okay lang din sa kanila kung ganun silang klaseng tao na gusto na lang nila nung 9 to 5 job, pareho yung ginagawa niya everyday. Go lang din, di ba? Suporta lang sa iba't ibang klase ng buhay. Happy New Year! Sana masubok ang titi mo! Di ba yung positive lang siya? Ama ka na akla. Literal na akla. Oh! Oh! Eh! Kaya gusto kong positivity, di ba? Pinapakita mo masaya ka. Pero di mo tinuturo kung paano maging masaya sa iba. Apere! Ako tsaka yung naghihirap na minimum wage tsaka si Donalyn, no?
prepare. Wala tayong transport crisis, kulang lang kayo. So, ito na naman yung discarding mindset. Yung discarding kailangan. At least, ito nga, nilumilipad tong sila Frodo. Teleport na lang. Ayoko na bumiling kotse. Kailangan ko na naman ng pera dyan. At least pag si Goku, diba? Eklabu. Ang dami ko nang iniisip ngayon eh. Dagdag pa to eh. Ito, para mabilis ang biyahe mo, diba? Para magpa-ambulansya ka na lang. Inaasal yan. Mali yan kapag binalik na liyan, dapat makaflip yung letters. Ang bilis ng panahon, malalaki na yung bata ng muntik masagasaan ng kung hindi na to kailangan pagdaanan ng mga mayayaman kasi lagi sila kotse. Ito ang sagot sa transport crisis. Diba? Para maging positive lang kasi kayo, drawing muna. Trabaho ka lang. Ito mo to kinuha. Panggawa, ano ba to? Parang sa hawla ng aso to. Diba? Kasi lahat tayo may pinagsisimulan. O wag kang sad dahil back to work na. Ipaglaban mo lang. So, doon nagtatapos yon. Sana nagustuhan nyo yun. At kung gusto nyo pa ng mga ganito, like, share sa mga ayaw magtrabaho nyong friends. Nood ng YouTube. Di pa nagsasubscribe sa atin. At nagsasubscribe pa, wala pa ba?